Pagkatapos ng kanyang laban ay tinatapos ni Hanju ang kanyang araw sa pamamagitan ng pagkukultivate. Iniisip niya ang mga laban niya hanggang ngayon ay umalis ang mga manunood pero ngayon na naabot na niya ang top 10 ay magiging mas mahirap na na hindi siya maging kapansin-pansin. Ang mas nakakagulat pa kay Hanju ay nakapasok si Joe Fan sa top 10 kasama niya. Gusto niyang magkultivat ngayon dahil mas mabuti na maging mas malakas pa siya para hindi mapunta sa panganib ang kanyang buhay. Di na damdam ni Hanju ang kanyang paligid at nararamdaman na may mali dahil ang mga dahon ay hindi man lang gumagalaw naman saan ang gagaling ang tunog ng hangin na naririnig niya ngayon. Iniisip na lang ni Hanju kung minumulto ba siya ngayon. Nararamdaman niya ang madilim na enerhiya na binabalot siya na inaalerto si Hanju kaya naman ginagamit niya kaagad ang kanyang teknik na Nine Dragons Devil Expelling Spelling para itaboy ang masamang na umaaligid sa kanya. Pagkatapos ng gamitin ni Hanju ang kanyang teknik na ito ay may nararamdaman pa rin siya na natitirang bahagi nito at ang itim na enerhiyang ito ay patuloy sa pagtakbo mula kay Hanju. Dahil hindi niya nagawang burahin ang nilalang na ito sa isang tira lamang ay hindi pa rin siya sumusuko at gustong puksahin kung ano man ito. Nagkakaroon muli ng pangalawang pagsabog sa tinutuluyan ni Hanju na makikita sa buong sekta. Hindi pa rin ito nagawang sa ng masamang espirito kaya naman sinundan pa ito ni Hanju at ginagamitan pa rin ang kanyang teknik. Napapatigil ngayon ang itim na espiritong ito at nakikiusap kay Hanju na pigilan na ang kanyang pag-atake. Dahil sa biglang pagsasalita ng aninong ito ay mas naalerto pa si Hanju at gustong patayin ito dahil may taglay itong katalinuhan. Sinasabihan niya ang nilalang na ito na umalis na mula roon at pumanaw na sa kabilang buhay. Nagpapakita ngayon ng anyo ang anino ito at nagpapakilala bilang ang Great Grand Elder ng Jade Pure Sect. Naiinis ito at inuutusan ngayon si Hanju na tigilan ang pananakit sa kanya. Hindi siya makapaniwala na may isang katulad ni Hanju na isang halimaw doon at bakit siya nagpapakita ng ganoong kawalang respeto sa isa sa kanyang mga elder. Si Hanju naman na naririnig ang sinasabi ng matandang lalaki na gugulat na lang na ito pala ang Great Grand Elder ng kanilang sekta. Pinapagalitan ngayon ng matandang lalaki si Hanju dahil nakikiraan lamang ito napakabastos naman ni Han Ju na gamitin ang kanyang teknik sa mga katulad niya na dumadaan lang. Tinatanong niya ngayon kung wala ba itong respeto sa mga mas nakakatanda na katulad niya. Kahit na sa mga sinabi pa rin ng matandang ito ay tinatanong siya ni Han Ju kung bakit siya katakataka nag-iikot sa gitna ng gabi. Ipinapaliwanag lang naman ang matandang ito na gumagamit siya ng isang divine art at sinasanay ito. Habang nagsasalita ay natatakot na lang sa loob nito ang Great Grand Elder dahil hindi niya alam kung ano ang ginawa ni Hanju at malapit pa nitong masira ang kanyang primordial spirit. Alam niya sa kanyang sarili na hindi niya magagawang makaligtas mula sa pag-atake kung kasama niya ngayon ang kanyang tunay na katawan. Napapaisip na lang siya kung ang lahat ba ng mga disipulo ngayon ay nagsasanay ng napakatindi. Tinatalikuran na lang ni Hanju ang Great Grand Elder at sinasabi dito na kailangan niyang ipaalam sa kanyang master ang pagdating ng Great Grand Elder dahil ang ginagawa nito ay tinatakot si Hanju hanggang sa kamatayan nito. Nang marinig ang tungkol sa master ni Hanju ay nagpupumilit ngayon na pigilan Great Grand Elder si Hanju na huwag sabihin kay Shizuan ang tungkol sa nangyari. Dahil dito ay napapatanong na lang si Hanju sa Great Grand Elder kung ano ang pagkakakilanlan niya sa kanyang master. Ipinapaliwanag naman ngayon ng Great Grand Elder na si Shizuan ay kanyang disipulo pati na rin ang kasalukuyang sect master. Wala namang masyadong pakialam dito si Hanju at sinasabi na maaari nang umalis ang lalaking ito at magkukunwari na lang siya na walang nangyari. Bago pa man umalis ang matandang ito ay tinatanong niya ngayon si Hanju na dahil sa nakikita niya ito na may napakataas na talento kung ninanais ba niya na maging tagapagmana ng kanyang legacy sa anyo ng isang teknik. Iniaalok niya ngayon kay Han Ju kung gusto niyang mag-cultivate sa Heavenly Constellation Golden Body kung saan lamang at ang sect master ang may alam dito sa buong Jade Pure Sect. Nang marinig ang pangalan ng teknik na ito ay nab ay bilib na lang si Hanju pero tumatanggi na lang siya at pinapasalamatan ang kabaitan ng matandang lalaking ito. Umaalis na ngayon ang matandang lalaki sa pagtanggi ni Han Ju sa teknik na gustong ipasa sa kanya at inuutusan si Hanju Ju na gawin na lang kung anong gusto nito. Alam naman ni Hanju na may binabalak na masama ang lalaki dahil muntik na niya itong patayin kanina pero bakit napakabait nito ngayon sa kanya? Nagtataka si Hanju kung ano ang dahilan nito kaya naman mas mainam na lang na hindi niya ito tanggapin. Ikinukwento ngayon ni Hanju ang lahat ng mga nangyari sa kanyang master at tinatanong kung ano sa tingin niya ang nangyari. Napapabuntong hininga na lang ang master ni Hanju at sinasabi na nagiging tuso na naman ang matandang yon. Sinasabihan na lang ni Shizuan si Hanju na hindi na niya ito kailangang alalahanin pa dahil siya na mismo ang maghahanap sa matandang lalaking ito bukas. Dagdag pa nito na kung pumunta ulit siya sa kanilang kinaroroonan ay sisiguraduhin niya na bibigyan ito ng karang batang parusa. Nagpapasalamat naman ngayon si Hanju at nagbibigay ng kanyang respeto kung saan pinapaalis na siya ni Shizuan mula sa silid na yun para magpahinga na rin. Bago pa man tuluyang umalis si Han Ju ay tinatanong niya ang kanyang master kung maganda ba ang Heavenly Constellation Golden Body na teknik dahil ginugusto itong ituro sa kanya ng Great Grand Elder. Ipinapaliwanag naman ngayon ni Shi habang namumula na napakaganda ng teknik na ito at kilala rin bilang ang pinakamalakas na teknik sa loob ng Jade Pure Sect pero may isa lamang itong kapalit kung saan ang lahat ng mga gastuhin gamitin ito ay ugat. Tinatanong naman ngayon ni Hanju kung ano ang ugat na tinutukoy ng kanyang master at sinasabi na ito na ang bayag niya mismo bilang kapalit ng paggamit ng teknik na ito. Nang marinig ito ay napapagtanto ni Hanju na talagang walang pinaplanong maganda ang matandang lalaking iyon. Bigla na lang na nalilipad ang utak ni Hanju at may naiintindihang bagay kung saan ibig sabihin ba nito na ang great grand elder at sect leader ay wala ng bayag. Nabubuksan ang lahat ng kanyang imahinasyon pero pinipigilan lang naman siya ni Shizuan at sinasabihan na hindi dapat maikalat ang tungkol sa bagay na ito. Agad naman na naiintindihan ni Hanju kung gaano kaimportante ang bagay na ito at nagpapalam na lang sa kanyang master na aalis na lang ito. Iniisip niya habang papaalis na mukhang mas matindi pa pala ang trip ng kanyang sect master at great grand elder pagdating sa pagpapalayo ng mga babae mula sa kanilang buhay at sinakripisyo na lang ang kanilang mga bayag at titi para lamang sa kanilang cultivation. Sa pagbabalik naman ng competition ay pumupunta na muli si Hanju sa Intersect city. Ang labanan ng mga kabilang sa top 10 ng Intersect assessment ay magsisimula na. Nagdiriwang ang mga manunood at nasa sabik na na magsimula ang assessment. Iniisip na lang ni Hanju Ju na magiging mas mahirap pala sa kanya na magkunwari ngayon na maraming tao ang manunood kaya naman iniisip na lang nito kung mas mainam ba na tapusin na lang niya ito kaagad. Habang napakalalim ng iniisip ni Hanju ay may nagsasalita sa kanyang tabi na kinakamusta ito. Sa kanyang tabi ay binubuo ng napakaraming tao na naruroon sa pangunguna ni Chang Yu at gusto nilang suportahan si Hanju para makuha niya ang kanyang unang pwesto para sa kanila. Hindi na lang makapagsalita dito si Hanju at sinasabi na gagawin na lang nito ang lahat ng kanyang makakaya na alam natin lahat na isang kasinungalingan. Habang tumitingala siya ay nakikita niya si Joe Fan na tinititigan nito. Napakaasim ngayon ang mukha ni Joe Fan na tinitignan si Han Juan na pinapalibutan ng mga babae. Naaalala niya ngayon ang sinabi sa kanya ni Mufakhao na siya ang magiging pinakamalakas na kalaban ni Joe Fan Luensi dahil itinatago lamang ni Hanju ang kanyang tunay na lakas at hindi siya nahuhuli pagdating sa mga elite disciple ng kanilang sekta. Hindi naman pinapaniwalaan ni Joe Fan ang mga sinabi ni Mufakhao dahil nakakasiguro daw ito na hindi yun mangyayari lalo na at taglay na niya ang kanyang makapangyarihang itinatagong alas. Walang palya sa kanyang sarili na walang binatbat si Hanju laban sa kanya. Sa kanyang pagtitig kay Hanju ay nakikita niya si Muzu at napakalanding binabati si Hanju at sinasabihan na naniniwala daw ito na makukuha ni Hanju ang unang pwesto. Agad na binibigyan ng isang napakasamang tingin ni Changyu si Muzu dahil sa bigla nitong pagdating at panlalandi kay Hanju kung saan tinatanong niya kung sino ang batang ito na nasa harapan nila. Nagagalit naman sa sinasabi ni Chang Yu si Muzu at pero sinasabihan lang siya nito na magiging mas maigi kung mas lumaki pa si Mu Zhu dahil kung hindi ay baka makulong pa si Hanju kung pinatulan niya ito. Habang nag-aaway ang dalawang ito ay pumapasok ngayon si Hang Shen at tinatawag na darling si Hanju. Ang ginawang ito ni Hang Shen ay iniiwan na lang na hindi makapagsalita ang dalawang babae dahil sa sobrang inis sa ginawang pagtawag nito kay Hanju na darling. Senisigawan nilang dalawa si Hamsun sa lakas ng loob nito na tawagin si Hanju na darling. Ipinapaalam lang naman ni Hamsun na gagawin niya kung ano ang kanyang gugustuhin. Napapansin si Hanju ang nangyayaring ito sa pagitan ng tatlong babae at napapaupo na lang habang iniisip na nakapasok ito sa isang matinding gulo. Pumapasok na ngayon si Daoist Thunder na pinapatahimik ang mga naroroon kung saan sisimula na nila ang top 10 intersect assessment. Ipinapahayag nito ang magiging unang laban kung saan maghaharap si Hanjo ng Jade Serene Peak laban kay Joe Fan mula sa Heavenly Thunder Peak. Inaabangan ngayon ng mga manunood ang magiging laban ng rising star na si Joe Fan dahil nakikilala na ng lahat siya bilang ang cultivator na may taglay na divine treasure. Siya ay dating kilala bilang isang basura mula sa Heavenly Thunder Peak na bumabalik at tinatalo ang kanyang mga kalaban sa loob lamang ng ilang segundo. Nagsisimula na ngayon ang kanilang harapan at wala pa man ang simula ng laban ay mainit na ang paghaharap nila. Nagpapalitan sila ng kanilang mga salita at ipinapaalala ni Joe Fan ang sinabi ni Han Ju na hindi ito magiging malapit sa kahit sino mang babae. Ipinapaliwanag naman ni Han Ju habang mukhang pagod na pagod na hindi niya ito Jin Osto una pa lang at walang magagawa tungkol dito. Ang kanilang pagkakaibigan ay hinahamon ngayon ni Joe Fan. Inilalabas ngayon ni Joe Fan ang kanyang divine treasure at hinahamon si Hanju Ju na ilabas ang lahat ng kanyang makakaya para sa magiging laban nila. Habang inilalabas ang kanyang divine treasure ay hinahamon ni Joe Fan si Hanju Ju na ibigay ang lahat ng kanyang makakaya dahil hindi ito magpipigil sa lahat ng kanyang gagawin. Mayabang nitong inaalok si Hanju Ju na maaari nitong kunin ang unang pag-atake. Hahayaan niya raw ito na ibigay sa kanya ang kanyang lahat sa una pa lang. Tumatawa naman sa loob niya si Hanju at sinasabihan na lang si Joe Fan na siya ang may kasalanan kung may mangyari man at siya ang nagpadala nito sa kanyang sarili. Pinapasimula na ni Daoist Thunder ang paglalaban at sinisigawan ng dalawa na ibigay ang lahat. Sa pagsisimula pa lang ng laban ay inilalabas na kaagad ni Hanju ang kanyang mga espada na gawa sa enerhiya. Itinuto niya ang lahat ng kanyang pansin sa pagkontrol ng tatlong espada at sinasabihan ngayon si Joe Fan na ibibigay niya ang lahat ng kanyang makakaya sa isang atake na yun kaya naman mas mabuti na maghanda na siya. Nang makita ang mga espadang ito ni Han Ju ay nagsisimula na lang na magdalawang isip si Joe Fan sa kanyang mga desisyon at kayabangan. Alam niya na siya na ang dapat na may malaking kalamangan sa pagitan ng laban nila ni Han Ju, pero bakit niya nararamdaman na may kakaiba? Ayaw niyang tanggapin na baka tama nga ang sinabi ng iba sa kanya. Naaalala niya ngayon ang sinabi ni Mufakhao na isang core disciple ng Heavenly Thunder Peak at walang masasabi tungkol sa kanyang kakayahan. Mula sa narinig niya kay Mufakhao si Hanju ang isa sa mga iilang tao na kinikilala niya. Kahit na raw hindi ito paniwalaan ni Joe Fan ay inaamin Mufakhao na wala siyang binatbat pagdating sa pakikipaglaban kay Hanju. Binabanggit nito na si Hanju ay hindi matutularan at dapat na ituring bilang isang karibal at hindi isang normal na kalaban. Pinapayuhan din nito si Joe Fan na kung magkakaroon siya ng pagkakataon na makipaglaban at makipagpalitan ng mga atake kay Hanju ay nakakasiguro daw ito na magiging maganda ito para sa kanya dahil na rin nagtataglay si Hanju Ju ng hindi matutularang talento at dapat na maging modelo para sa nakakarami. Habang inaalala ang mga sinasabi sa kanya ni Mu Fakhaw ay hindi nalang matanggap ni Joe Fan sa kanyang kalooban na mas magaling si Hanju sa kanya. Sa araw daw na ito ay siya ang magdidikta ng kanyang sariling kapalaran at sisiguraduhin niya na tatalunin si Hanju at palili pa rin ito mula sa stage. Naaalala niya ang sakit ng naramdaman niya nang sabihan siya ng kanyang minamahal na hindi man lang siya sapat sa kanyang mata at hindi nararapat na makasama siya kaya naman nagagalit ngayon si Joe Fan at gustong ipakita sa babaeng ito na pagsisisihan niya ang pagbabasura sa kanya. Namumula ngayon ang mata ni Joe Fan at nagpapalabas ng umaapaw at nakakatakot na enerhiya. Ang mga manunood ay kaagad na napapansin ang rehiyang ito at namamanghana lang sa sobrang lakas nito. Ang unang ginamit ni Joe Fan ay ang kanyang teknik na tinatawag na Absolute Defense para depensahan ang pag-atake ni Hanju. Ngumingiti ngayon siya at walang pakialam daw kung isang heavenly talent si Hanju dahil sisiguraduhin niya na paluluharan ito sa kanyang harapan. Naghaharap na ngayon ang dalawang umaapaw na enerhiya mula sa dalawang talent adong cultivator na ito. Si Muzu na nasa gilid lamang at nanunood ay sinasabi na lang na ngayon na may Divine Treasure Joe fan ay mas malakas na ito at itinuring pa na isang direct disciple ng kanilang master. Kinakabahan ngayon ng kaunti si Muzu dahil mukhang mahihirapan ng kaunti si Hanjo sa pakikipaglaban kay Joe Fan. Sinasabi lang naman ni Chang Yu dito na sobrang layo ng agwat ng level ni Joe Fan at ni Hanjo na hindi man lang ito may kukumpara. Ini-insulto na lang niya si Mozu at sinasabi ng mukhang kakaunti lang ang alam nito tungkol kay Hanju. Naiinis naman dito si Mozu at pinapatahimik na lang si Changyu. Habang sila ay nag-aaway ay bigla na lang na nagugulat ang mga manunood dahil hindi nila nasabayan kung ano ang nangyari. Nagtataka na lang sila kung bakit biglang natapos na lang ang laban. Ang tatlong babae na ito ni Hanju ay nagtataka na tapos na ang laban. Makikita ngayon natin si Joe Fan na napapaatras na lang at napapalipad habang sumusuka ng dugo. Ang pag-atake na pinakawalan ni Hanju ay sapat na para basagin ang depensa ni Joe Fan at paliparin ito papalayo. Napipigilan na lamang ang kanyang paglipad nang tumama siya sa dingding na pinapalibutan ang arena. Si Daoist Thunder na nangangasiwa sa laban ay hindi makapaniwala sa kanyang nakikita at napapatulala na lang. Hindi niya gaanong nasabayan kung ano ang nangyari at ipinapahayag na lang na ang nanalo ay si Hanju mula sa Jade Serene Cake. Itinutuloy na lang nila ang pangalawang laban ngayon habang nagtataka pa rin ng mga manunood kung ano ang nangyari dahil napakabilis ng mga ginawa nila. Iniinsulto na lang nila si Joe Fan sa pagiging basura nito at hindi karapat dapat sa mga nakukuha nitong papuri. Sinisisi na lang nila siya pagbibigay kay Hanju no matake ng una na baibilib na lang sila kay Han Ju dahil isang teknik lamang ang ginamit nito para patumbahin si Joe Fan. Sa mga napanood nila ngayon ay pinapatunayan na nito ang sinasabi ni Chang Yu kay Mu na talagang wala itong alam sa tunay na lakas ni Hanju. Ju. Pinapanood na lang nilang tatlo si Hanju na binibigyan ng paunang lunas at binabalot ng bondage ng mga mula sa Medicine Pavilion. Nakababa na lang ang ulo ni Joe Fan habang galit na galit sa kanyang kalooban dahil tapos na ang lahat at natalo siya. Ang mas masahol pa rito ay mukhang hindi pa inilalabas ni Hanju ang kanyang buong lakas. Naglalabas ngayon si Elder Thunder ng isang lalagyan na may lamang mga patpat -pat na pagbubunutan ng mga natitirang manlalaro kung saan natitirang apat ngayon ay maglalaban at ang makakakuha ng patpat -pat na may pulang guhit ay diretsyo ng mapupunta sa top 3. Nagsimula ngayon si Hanju sa kanyang pagbubunot at nakukuha ang pat na may pulang guhit kung saan ipinapahayag na siya ang lalampas at dederecho na kaagad sa natitirang tatlo at hihintay na lang ang kanyang mga makakalaban. Naiisip na lang ni Hanju na mukhang napakaswerte niyo ngayon at naaalala ang sinabi sa kanya ng kanyang master na basta makapasok siya sa top 3 ay hahayaan niya ito na makapili ng kanyang sariling connate cave abode. Ngayon na nakaabot na siya ng top 3 ay ibig sabihin lang nito na makukuha na niya ang ipinang akong gantimpala. Dumiretso na si Hanju sa top 3 pero ang nahati tirang apat ay naglalaban ngayon mga laban nila ay hindi nakakabilib at hindi man lang nakakatuwa. Ang unang laban ay sa pagitan ng dalawang psychic type na cultivator kung saan ginagamit lang nila ang kanilang mga spirit root para maglaban. Hindi natutuwa ang mga manunood dahil ang dalawang cultivator na ito ay hindi man lang gumagalaw at pinapabayaan ang kanilang mga espirito na makipaglaban para sa kanila. Ang sumunod naman na laban ay sa pagitan ng dalawang body cultivator na saksakan ng laki ang katawan. Ang mga manunood ay hindi rin natuwa dito at pinapakiusapan sila na gumamit ng kahit anumang skill o kaya naman gamitin ang kanilang mga espada. Nagpapalitan lang naman ng mga suntok ang dalawang ito hanggang sa matapos ang kanilang laban. Napapabuntong hininga na lang ang mga manunood dahil ang pinakapanapanabik na laban na napanood nila ay ang laban na hindi man lang tumagal ng tatlong segundo. Ngayon ay napagdesisyonan na kung sino ang napapaloob sa top 3 at inya-anunsyo na ngayon ni Dawes Thunder ang mga palatuntunan para sa finals. Bago pa man sambitin ng Elder kung ano ang mga dapat nilang sundin ay itinataas na kaagad ni Hanju ang kanyang kamay. Habang tinitignan ng dalawang kalaban niyang cultivator ay idinedeklara ngayon ni Hanju na sumusuko na siya ngayon. Ipinagtataka ito ng kanyang mga kalaban at lahat ng mga manunood pero ipinapaliwanag lang naman sa kanila ni Hanju na sa kanyang nakaraang laban ay ginamit niya ang lahat ng kanyang chi para talunin ang kanyang kalaban sa pinakamabilis na oras na maaari at hindi pa niya ibabalik ang lahat ng ito. Dahil dito ay sumusuko na siya at tinatanggap na mapunta sa ikatlong pwesto. Sa mga sinabing ito ni Hanju ay napapatahimik na lang si Daoist Thunder na hindi maintindihan ang desisyong ito ni Hanju. Tinatanggap naman ni Elder Thunder ang pagsukong ito ni Hanju at idinedeklara na ang ikatlong pwesto ay mapupunta kay Hanju mula sa Jade Serene Peak. Pinapaalalahanan niya rin si Hanju na alalahanin na bumalik at kunin ang kanyang mga gantimpala mamaya. Yumuyuko ngayon si Hanju at ipinapakita ang kanyang paggalang sa Elder at umaalis na lang sa laban nagsisigawan na lang ang mga manunood at hindi makapaniwala anong klaseng rason yun para umatras sa laban. Mula sa ginawang ito ni Hanju ay naiintindihan ngayon ng mga manunood na hindi ganoon kain na si Joe Fan at isang magandang desisyon para kay Hanju na sumuko na lang ngayon. Naiisip na lang ng mga manunood na ginawa ni Hanju ang pagbibigay ng lahat ng kanyang makakaya bilang isang respeto kay Joe Fan na nakikita ni Hanju bilang isang malakas na kalaban na nararapat na bigyan ng kanyang lahat. Nababago ngayon ang paningin ng mga manunood kay Joe Fan, siya naman ay naiintindihan ngayon na hindi siya ganoon kaina at hindi basta-basta natalo kay Hanju. Namumula ngayon ng kaunti si Joe fan at tumataas ang respeto kay Hanju na hindi siya ipinahiya sa kanilang laban. Ipinapalang ngayon ng system kay Hanju na tumataas ang favorability Joe fan sa kanya papuntang 2 stars.